Hi guys! Welcome again sa ating channel! Today mag-unboxing po tayo ng product galing po sa Teinder Mischievous or Mischievous. I-unbox po muna natin ito bago po natin siya i-try. Thank you po, Madam Angela May de los Reyes. Salamat po sa pagpadala ng free sample ng inyong products. So, guys, samahan niyo po akong i-open ito. Yan, kararating lang po niya kahapon, kaya ngayon lang po ako nagkaroon ng time na i-open ito ng morning. So, buksan na po natin. Via LBC po ito. From Albay, mabilis lang pong dumating kasi mga 5 days lang po siya. Dito na. Open na natin na. Ayan. Excited na rin akong i-try ito. Mamaya pagligo i-try natin. Ito na po siya. Ito na po siya. Ayan. Meron pong Teinder Mischievous shampoo only. Then, Teinder Mischievous conditioner. Yan. At saka, Teinder Mischievous color treatment. Ayan po. So, wala po siyang sticker kasi hanggang ngayon po ay wala pa rin kuryente sa Albay. Hindi pa rin po stable dahil po sa nagdaang bagyo. Tinamaan po sila ng malakas na bagyo at naapektahan po ang ating kuryente doon. So, ito po. Ito po siya. Papakita ko na lang po yung sticker niya para alam niyo po. Ayan. Sample po ito. Ayan. Thank you po ulit. Ayan. So, try na po natin to kasi maliligo pa lang ako. Ayan, bago lumabas sa ating tindahan. Try natin yung shampoo and conditioner. Ayan. So, yun guys. Dito na tayo sa CR. I-try na natin yung Teinder Mischievous shampoo and conditioner. Ayan. So, before that, tanggalin ko muna ang aking relo kasi baka mabasa siya. Ayan. Maliligo muna tayo. Hindi, try ko lang siya sa buhok. Basta na yung ating hair. Sayip ko lang ito. So, ito po yung shampoo. Gamitin na po natin. Bango siya.
Nagdagan ko kasi medyo mahaba yung buhok ko. Okay na na. Tingin ko muna. Hindi siya ganang bumubula kasi hindi ako naligo kahapon. Ako naligo dahil gusto ko mag-oil yung buhok ko. Ayan. Pag nag-shampoo talaga ako, kahit anong shampoo, sa anit lang. Hindi ko na masyadong sinashampoo yung dulo para hindi po siya mag-dry. Diyan lang po ako nag-shampoo. Tapos, hindi ko inahabol yung sobrang bula. Ang ano ko lang is yung malinis po yung scalp. Ayan po. Okay na po sa akin yung ganyan. Ayan, satisfied ako. And next po natin yung conditioner. Ayan. Bango siya. Ayan. Sa conditioner po, lahat po nilalagyan ko hanggang dulo. Kaya, mabilis maubos yung conditioner sa akin. Malambot. Ayan o. Ramdam mo yung lambot agad. Kasi pag may hindi ako yung na malambot siya sa hair. Ayan. Kasi pag di ko siya hiyang Tigyan pa natin. Guys, malambot siya sa hair. Ayan. Totoo. Malambot siya, oh. Na-hand comb ko siya kasi pag may hindi maganda akong ginamit, hindi ko siya na-hand comb. Hindi ko siya na-hand comb. Ayan, ang ganda niya, guys. Hindi sumabit. Ayan. Kulang pa. Ang haba kasi ng buhok ko hanggang maubos ko yata ito. Usually po tatlong sachet po ako ng conditioner araw-araw, kaya huwag na maligo araw-araw. Para tipid. Ayan. Massage lang natin yung scalp.
Babad lang po natin siya ng mga 3 minutes. Yan, para makita natin yung result. 3 minutes, guys. One, two, three, four, five. So, ayun guys, may 3 minutes na. Babadlawan na po natin siya. Okay, so. Pag nagbabadlaw ako guys, dito lang ako nagmamasal. Hindi na yung sa gitna. Para hindi palis yung voice. Guys, tapos na po nating badlawan. Air dry lang po tayo kasi doon po ako sanay sa air dry. Hindi ko po siya nilalagyan ng towel pampatuyo. Air dry lang po talaga. Kahit basang-basa na yung damit ko, yun lang. See you later guys! Naligo ko na ako. So yun guys, nakaligo na po tayo. Mamaya po, update ko po kayo mamayang hapon sa result nito kasi mamaya po tayo matutuyo. Kakain muna ako, then magbabantay na po tayo ng tindahan. Update ko po kayo later. Yeah. See you later guys! So ayun guys, andito na po tayo sa labas at medyo tuyo na po siya. Isuklay na po natin siya. Yan po. Tuyo na po. Suklay na po natin. Maganda po siya. Maganda po yung Teinder mischievous. Malambot po sa buhok. Ayan po. Hindi ko pa po ito sinuklay kanina kasi gusto ko po talaga makita ninyo yung result. Ayan po. So, yun guys. Maganda po siya. Promise. Yan po. Walang sabit sa hair. Amoy. Parang amoy coconut po siya. Yan. Diba? Mahangin po dito sa labas. Dito na kasi ako sa aming talipapa. So, comment nyo guys kung gusto nyo po makita ang aming talipapa at itutour ko po kayo. Yan siya. So, ayan. Tapos na po ang ating product review and unboxing. Thank you po sa inyong panonood at huwag po nating kalimutang mag-like and subscribe sa SHEMICH TV para po updated po kayo sa mga susunod ko pang videos. See you soon guys! Salamat po!